Anong meron, sir? DTM mo, sir. Checkpoint. License, sir. Nandito sa iyo, box, sir. Dito, sir, oh. Malapit na ito ma-expire, sir, ah. Sige. Consider. Yes, sir. Maraming salamat. Sige. Ingat sa pagbiyahe, ha. Ingat sa pagbiyahe. Sir, maraming salamat. Sige, ingat sa pagbiyahe. Ito. Od! Para! Tabi! Bakit po, sir? DTM mo, sir. Checkpoint. Sir, birthplace, sir. Sa bahay lang po ako, sir. Ginagawa mo. Sinsya ka na, ha. Last na to. Okay. Bakit wala kang side me? Ha? Aray po. Anong side me? Side mirror! Wala nga akong jowa. Side mirror pa kaya? Anong kailangan kong gawin upang malaman mo? Gago! Sige, kakaalis ka na. Maraming salamat po, sir. Sige, ingat magbiyahe. Hoy! Hirap pala. Nakakapagod yung mga abusado. Uy! Para! Abe! Dito. Ano po to, sir? Kita mo to? TTM Auto. Checkpoint. ID. Ako, sir. Wala, sir. Malaking tao to. Malaking violation to. Ano yung violation ko, sir? Sabi mo na trails mo dito. Sabi mo na. Ayon sa Public Act of 99.5 RT, lupig sila, lingaw. Sobra! Ay kailangan mong tumalon ng 5 beses. Saan ako tatalon, sir? Diyan ka tatalon ng 5 beses. Understood? Sir, yes, sir. Good. 5 minutes later. Mabilis. Kaya magbilang, sir, ha? Sige. 1 2 3 Break 4 Sasaya na. Yes, sir. 5 Ano ba, sir? Helmet mo.
Naka 3 wheels mo, kunin mo. Up! Sakay. Okay. Sige, kakakaalis ka na. Salamat, Sige. sir. Sige, walang anuman. Ingat sa pagbiyahe. 1 hour later. Up! Para! Tabi! KTM Auto, checkpoint. Life jacket, meron? Wala, sir. Naku sir, violation to sir. Dito sa amin sir, kapag mayroong violation sir, may punishment. Dahil mabait ako sir, ikaw napipili sa punishment mo sir. Sir, sasayaw lang kaya ako ng budots. Sige, get all you can. Ginagawa mo. Sige, tapon mo ng bike dyan. Sige, sayaw ka. Are you ready? Sige sir. Sayaw baliw, ipakita mo ang imo baliw. Sayaw baliw, sayaw. Sayaw, up, stop. Gago! Pasok ka na sa Grand Final! Sige, kunin mo bike mo. Kakaalis ka na. Sige, ingat sa biyahe. Salamat, sir. Sige. Up, para. Tabi. Bakit po, sir? Hindi mo checkpoint, sir. Sir, anong violation ko, sir? Helmet naman ako, sir. Saka okay pa naman tong motor ko. Gago! Consider yung helmet mo, sir. Pero may violation ka, sir. Wala kang side me. Pasensya na, sir. Naiwan ko kasi yung side me ko. Parking ko muna, sir, ha? Sige. Ano na, sir? Sir, may violation ka, sir. May punishment ka. Dahil mabait ako, sir. Ikaw na bahala sa punishment mo. Okay? Sige, sir. Pero pwede po ba, sir, na mag-exhibition na lang ako sa motor ko? Sige, galingan mo ha. Ginagawa mo. Gago ka ba? Ginagawa mo. Sige, makakaalis ka na. Sige, sir. Maraming salamat po. Sige, ingat sa pagbiyahe. Gago! Suportahan niyo po vlog namin. Sana kayo, guys.